The privilege of taste. Ang sabi sa Nehemiah 8 verse 10, "Umuwi na kayo at magdiwang. Kumain kayo at uminom ng bagong alak. Bigyan ninyo ang mga walang pagkain at inumin sapagkat ang araw na ito ay banal para kay Yahweh. Kaya huwag kayong malungkot. Ang kagalakang dulot ni Yahweh ang magpapalakas sa inyo." In-encourage ni Nehemiah ang mga tao to celebrate God's goodness by eating and drinking. Feasting is a sign of God's blessing. Kaya nga, isang pribilehiyo ang magkaroon tayo ng panlasa. May panlasa tayo to enjoy and to benefit from the signs and warnings of taste. Kung nalalasahan natin na panis ang pagkain isinusubo natin, lulunukin pa ba natin? Kung sobrang alat, sobrang asin, o sobrang tamis ng pagkain, may choice tayo na i-reject yun o iluwa. We ought to thank God for the ability to determine, enjoy, and reject what we taste. Dahil natitikman mo, pwede mong iluwa kung hindi mo gusto. Pag may sakit ang tao, minsan nawawala ng panlasa. Kapag ang pagkain walang lasa at walang sarap, minsan nakakadepresyon. There is something about not eating well na nakakapag-depress ng ating spirit. Kaya daw yung mga matatakaw, bihirang madepress yan. Dahil talagang masasaya sa pagkain. Mas madalas madepress yung mga nagda-diet at sobrang nagpapapayat. Mayroon silang kalungkutang hindi maipaliwanag na actually ay dahil lang naman pala sa pagkain. Kaya nga ang gusto ng Diyos ay yung nagfifiesta ang mga tao para ma-enjoy sa sari-saring pagkain at inumin. Na-try nyo na ba na mag-fasting? Especially yung ini-impose sa inyo. Kunyari, halimbawa, may blood test kayo bukas. So, kailangan yung mag-fasting for 12 hours. Ibig sabihin, hindi kayo kakain o iinom ng kahit na ano sa loob ng 12 oras kung kayo ay merong blood test or kung anumang dahilan ng pagpa-fasting nyo na yan. Hindi pa pagkatapos nun sabik na sabik kayong uminom o kaya ay kumain. At nasasabik kayo na matapos agad yung fasting kasi gutom na gutom kayo or uhaw na uhaw o kaping-kape na kayo. Kaya kailangan minsan nakakaranas din tayo ng deprivation para mas maging sensitive tayo sa mga nagugutom. Kahit ang ulam natin minsan tuyo o kaya ay itlog at kamatis, hindi natin nakakalimutan na magpasalamat sa Panginoon dahil nalalasahan natin ang mga pagkain na ito. Maaring sa iba hindi masarap, pero sa atin, yung tuyo, kamatis, itlog na maalat or nilagang itlog, fiesta na yun sa atin. Hindi kailangan kumain tayo ng napakaraming karne o yung mga mamahaling pagkain. Lalo na kung yung kasalo natin ay yung ating mga mahal sa buhay. Kaya ipagpasalamat natin sa Panginoon na lalalasahan natin yung ating mga kinakain at iniinom. Kaya sa bawat pagsubo natin ng pagkain, huwag nating kalimutan na magpasalamat sa Panginoon. Kunyari, susubo ka na ng kanin at ng ulam, don't forget to say, "Thank you, Lord. Matitikman ko na naman ang masarap na pagkain na to, or matitikman ko na naman yung aking napakasarap na ulam, o yung masarap na luto ni nanay or ni tatay." God bless us all.